Hello guys, good morning. Nandito na tayo sa May Malolos, Bulacan. Pabiyahe po tayo ng Bolinao, Pangasinan. Doon tayo magpasko tsaka mag-New Year. Time check, 4:30. Bali, isang oras na tayong nagtakbo. Mula Valenzuela hanggang dito. Alalay lang takbo natin kasi may area na medyo madilim, walang ilaw. Yan guys, ang dami natin kasabay ng mga single. Pauwi ito sa mga kanya-kanyang probinsya. Merry Christmas! Eh, takbo pa lang natin ngayon ay nasa mga 70 to 80 km per hour. Dito sa Bulacan, may mga area dito na sira yung mga daan. Butas-butas, kaya kailangan talagang ingat. Tsaka kailangan malakas yung ilaw mo dito. Tsaka kabisado mo talaga yung daan. Kailangan mo talagang alalay. Itong area na to, medyo kabisado na natin. Dahil palagi na tayong dumadaan dito, pauwi na Pangasinan, Bolinao. Excuse me. Ito, lubak ko. Kailangan pa natin mag-ingat kasi medyo natin ay mga 60, 70, 80. Nandito na tayo sa May Malolos. Ayan ang Malolos. Pabaybay natin ang buong Bulacan. Na Valenzuela, Bulacan, Pampanga, doon hanggang Tarlac, Pangasinan. Kaya natin malalaman kung hindi na mahigpit doon. Wala na kailangan mapapili. Dito ng part na to, medyo nagawa na yung daan. Dati kasi lubak-lubak dito eh. Kaya lang walang ilaw. So mahirap sa gabi. Kailangan rin natin ingat. Yung nakarang December hindi tayo nakauwi dahil gawa ng higpit pa. Ngayon medyo ikusin na kaya nakauwi tayo. Yung nakarang September nakauwi kami dito, medyo mahigpit pa yung Pangasinan. Pangasinan, Tarlac, boundary. Sabagay, kumpleto naman tayo. Dito tayo ng mga papel, may vaccinated na rin tayo. Baka vaccine card na lang yung hanapin sa atin.